You are the light of the world. Light does not actually call attention to itself. Ang ilaw dapat magbigay ng liwanag sa ibang bagay. It shines on different things so that they become visible. Ganun din dapat ang Kristiyano. Hindi dapat yung ating sarili ang ating masyadong nilalagay sa sentro. Ang linalagay natin sa sentro, not you, but your heavenly Father. Pag masyadong perpekto ang tingin natin sa sarili natin, pag no one can be as good as us sa ating pagtingin sa ating sarili, baka siguro may mali na. Pag ikaw lang ang tama at lahat mali. Pag ikaw wala ka nang nakikitang maganda sa ginagawa ng iba, baka naman masyado ng sentro ang sarili mo. Hindi ba dapat ang sentro dyan ay ang Panginoon? Do not forget that these are to glorify God and not to glorify yourself.